Sarap nito oh. Akin tong ano dilaw sa loob oh. Paborit. Ayan guys. Pwede yung masaya nga. Masaya ka. Hello guys, ayan, welcome po ulit sa aming YouTube channel. Ayan ngayong araw guys, nandito kami sa Tamaraw. Bali pupuntahan po nila yung si Indang, yung sa CPO Albunan. So kakausapin nila, hindi na kami sasama doon, dito lang kami sa may Hanging Bridge. Kakausapin namin yung magulang ni Indang kasi nga may nag-sponsor si Ma'am Loida. Yes, Ma'am Loida. Papatanggal niya daw yung kanyang yung baga kung anong tawag doon sa nagpuslit ng baga na yun. Hindi man rating yun, maliit lang ang rating. Bukol, baka bukol lang. Hindi bukol. Di ba pag rating malambot pa yun yung kay Risa? Laman yun siguro na Parang laman siya. na nagsobra. Nakaraan kasi may gustong magpatanggal din nun kaya lang di rin ayaw ng magulang. Try ulit natin kung gusto. Yun. So, yun guys, bali magpipiknik din kami dito sa may ilog. Maganda rin kasi at medyo malinaw-linaw. Tara guys, samahan niyo ulit kami. Let's go. Let's go. Diyan tiligaya guys, umanan muna namin at takot sa malalim. Ma-apros yung tubig. Magtawid kami sa ilog. Data dito tayo magdano. Para dito na kami magdaan. Nakakalalim yata. Nakapras. Ha? Kapras. Parang maagos. Nakakatakot. Baka magtaas yung tubig. Lako. Dito tayo sa gitna. La! Kalakas!
sa lubong. Liit kaya ang laki-laki ng bato na yan, oh. Ay! Patay ka dyan pag naano ka. Anama ato'y medyas ko, mapukso. Kapit ka pa, pag-ulit. Bang, tinanggal mo. Thank you, Lord. Yes. Thank you, Lord. Ang kwan lang nun. Pero daw, katagal natin nakarating. Ang lapit lang eh. Nag-ikot kasi kami dun eh. Basa ka? Parang doon banda o mababaw. Kung sinama natin sa Hindi kayo mati. Ay na, mati tayo. Sublit tayo. Malapit-lapit na tayo, guys. alay lakad. Kunting kembot pa. Hindi na kasi kami nag-rent ng traktura at hindi rin makatawid dyan sa ilog. Lalim na. Okay lang. Baka ayuda na pala tayo na yung baha. So ayan guys, dahil kami ang naiwan ni Auntie Ligaya, magsasaing kami ng kanin namin. Ayan. Dito tayo sa gilid ng ilog. Ayun, ilog. Buti na lang, nagkuka tayo ng tubig. Ito laban tubig. May bomba man dito. Sana mapapayag nila si Indang. Yung magulang ni Indang. Siyempre, kasama namin ang batang. Sama-sama. Sama-sama. Ayan. Para tayo naglakad sa wala sa bayan doon sa Dito? oo, sa bukid. Malayo na. Sa bukid. Malapit. Pag nakakan ka eh. Kala ko nga paglagpas ng kawayan yun na yun. Kunti na lang. Ilog ba yan dyan? Ay, saan ba't sana yung ilog ay naputol na rin? Ayan guys, andito na tayo sa Alboran. Ayun yung pagpupulong nila ngayon. Kaya lang din natin alam kung saan yung bahay nila Indang. Kasi nga ito yung dati nilang bahay. Kung nakikita niyo yung natumba na yan. Diyan sila dati nakatira. Baka yan na oh. Kaya magpapasama tayo sa teacher kung saan sila nakatira. Ano ba yung nanay niya? Alam, may tao rin dito oh. May tao. Paaralan ng Alboran. Ang ganda ng view dito guys. Ang ganda ng mabundok. Kahit ilang solar lang siguro to. Oh. May isa na sila dito. Oh. Kahit 4 siguro. Doon sa stage isa. Apat lima. Yan, sa entrance. Tapos dito sa kanilang office, faculty. Tapos dito sa dulo. Kahit tagti 300 watts siguro na. Ayan ang nanay ni Indang.
Nasaan po si Indang? Nay, patawag na si Indang. Saan yung asawa mo, Te? Indang. Baka nasa ano, Nasaan? kaingin. Okay ka na, Te? Di ba nung nakaraan kasi punta namin may sakit ka eh? Nung Nanganak siya? Di ba nanganak siya, no? nung nanganak ka, malaki na siguro yung baby mo. Malaki na ba? Oh, yun. Ito kasi nanganak siya, no? Nung, ano, kasi hindi namin siya makausap ba ng matino. Oh, parang sabi ko ng asawa, natiktuhan daw po yung kanyang ayun ka. Ba't ganyan yung gupit mo? Sino nang gupit sa'yo? Parang pinakailaman yung gunting na ano nasa bag Ang klase? Baka yung gunting pang binigay namin. Pinagupitan sa buhat niya. Oo daw, oo. Anong lang po namin, gusto mo magpatanggal yung dito niya? Itong may, di ba may gunting siya dito? Gusto mo matanggal niya? Gusto mo ipatanggal natin? Payag ka, ipatanggal natin? Payag ka? Pero payag po kayo yung asawa niya. Ay, nakausap ko na yung sa Wala Kasi kayong kung may- babayaran. Wala kayong gagastusin. Dahil mayroong mag-sponsor kasi natanda mo yung mga nagbigay kami ng sponsor supplies, yung mga nung nakaraan pumunta kami dito. Siya din yung mag-sponsor. Gusto nakita kasi ng asawa niya. Ay, sabi niya, kung payag ka, kakausapin ko namin, kung payag ka, patanggal yung dito niya, yung kunting na dito. Ito, pakita natin. Patingin nga ako, Dang. Harap dito, Dang. Dali. Saya Ang ganda-ganda ni Indong. Picture ko, picture. Picture, hindi nga alam. Dali ko po ikaw. Oo, kapay nanay. Stay ko, stay. Ayan, guys. Oh. Paano yung pasaya nga? Pasaya. Ngiti ikaw, ngiti. Hindi naman po niyan ay Ayan. Mapiyaon na yan si ano. Pag nagdalaga ka, di wala na yan, di ba? ano lang yan, parang laman lang po siya siguro lang. Pero magaan po yung sugat kasi. Ay, ito. Parang may tingnan niyo ko sa may ano. Parang na ano siya. Pero baka laman lang siya. Nagagalaw po ba siya? Hawak nga ako kung matigas. Hadugan ko, hadugan. Hadugan din ako, Mamaya, hadugan. be. Mamaya. Hadugan din ako, hadugan. Ah, naitin si... Dina. May ribot lang ako, may Malambot po, malambot. Oo. Wala po siyang buto, walang buto. Hadugan ko to, hadugan. Hadugan nga ako. Oo, patatanggal natin yan para pag ano Piyaon na. Oo, pag nagdalaga ka. Hindi ka tuksuhin ng mga kalaro Hadugan mo. ko, haduganan. Asiyana. Ate, hadugan ko, hadugan. Ate. Hadugan. Hindi naman dugo yun. Basa ka na yun. Hadugan ko, alin, hadugan. Hadugan ko, Tingin hadugan. na ako kung ano. Mamatay ano rin ako, mamatay. Bala nga dumi ah. Bala nga di ako. Ayaw po na maayos ano. Hadugan ko, hadugan. Tukaw ka dito. Oh. Ano ka matay? Nahiya siya? Ah, po yan eh. Sabi. Nanigyan kay Ma'am Joyden. Stay. Bala nga di, bala nga dumi. Tiko stay, ako. Tukaw dito. Ora po. Oh my ah. Ito ka, uling ako, Dito, ah. dahil dumi. Dahil di ah. Dito, dali. Nagbantay rin ako, nagbantay. Oo, sabi kayo ni nanay. Nagbantay. Dali. Ah, parang may style mamaya kay Ma'am. Dali. Makinig Stay. Para may star ka, may good job. Dito lang upo. Yan ay piyaon. O, dali na upo lang. Tukaw. Tukaw lang, Uling ako, tukaw. tukaw. Matukaw lang. Naiyak siya. Dami kasi nung... Sige, okay lang nga. Okay lang po. Kalungin mo na lang, baka mag-iyak. So yun lang po yung ano, gusto din lang po namin malaman kung payag po kayo. Pero ano tayo, malambot yung ano niya, hindi to? Hindi siya, walang buto lang, parang matigas. Wala, malambot daw siya. Wala yung parang buto baga, yung naka-ano. Wala naman lang. Ano lang siya, yung parang naman lang. Ano ba ang tumang kasustayin ka? Stay mo. Si ano yata nag-opera yun? Dito rin. Si... Yung kay Naldo, yung nagtanggal ng buko niya. Hadugan. Hadugan. Si Juan, yung pinag kay Dao. Hadugan na. Si
Salcedo. Salcedo. Alam. Pwede rin ang itlog dyan. Ano bang? Dahil sa ito, dito masakit ka rin nga. Kung meron, libutan ka din dito. May matigas dito niya dagan ay. Dito niya may matigas. Dito. Hindi yung content niya dito may matigas. Palagan mo pa, palagan. Ha? Pati ano po talaga. Pero nga. Ipa-check up. Saka yung ano niya, may ano po eh. Siguro ang iba yung tipo yan. Yung tama ba dyan? Opo, dapat ma-check up din po kasi yung ano. Mayroon po siya. Ito po, tayo niya. Hindi mo naman mararamdaman, hindi niya po yung mararamdaman. Kasi may ano yun, may anesthesia. Subukan po natin magtanong dito sa ano sa bayan na lang. Para sa bayan na lang. Ang alam ko kay Salcedo po yung ano, Doc Salcedo. Ipapa-schedule lang po siguro. Pero kung ikaw ate, payag ka naman, no? Sabihin mo na lang din sa asawa mo. Baka hindi magpahal yan. Magpayag kaya yan? Pasok ka na, Indang. Pasok na doon sa school mo. Pasok ako. Sa room. Naiya tuloy si Indang. Teaser na lang po. Nahiya si Indang. Kaganda-ganda ni Indang. Eh, bakit? Hindi mo na kami kilala? Lagi mo kaming nakikita eh. 'Di ba kami yung ano, nagbibigay sa'yo ng ano dito? Tinapay. Nahiya na si Indang. Punta ka na dun sa room mo, dali. Thank you, te. Bye-bye. Ayan guys, siyempre, double purpose ang pagpunta namin dito. Kami ay magpipiknik. Buti pala nadala namin tong ihawan. Hindi ko pinatanggal yan sa sasakyan eh, para pag ano eh may magamit. Ay, tataba ako mantine. Magluto na rin kami ng aming kanin. Para pagdating nila ay kakain na lang. Tama na yan. Sinabi mo pipiknik tayo. So ayun mga ka-dragon, bali pabalik na rin po kami doon sa ano. Ay okay naman po sa mama ni Indang na magpa-opera. So try lang po namin dito sa bayan kung mayroon pong available na surgeon, ang tawag doon. O yun. Oo, surgeon yun eh. O surgeon. Pero baka mayroon po at hindi na namin siya dadalhin sa ano sa Manila. Dito na lang po siguro para hindi naman po sila mahirapan at saka baka matakot baga sila sa ano sa Manila sa biyahe. Saka yung magsakay ng barko. Ayaw nila magsakay ng barko. Yung makita nila mo. So ipapaano rin natin siya guys, hindi lang siguro yung Rating niya. Yung ano niya dito, mayroon din po siyang luga, magkabilang tainga. So yun po yung ipapatingin natin sa doktor, papa-check up na rin po natin, sabay na natin siyang ipapa-check up. Let's go guys, balik na rin po tayo doon. Ante. Kapanik-panik. Kita, ayun oh, yung gintali-tali ko. Oh, sarap guys, oh. Hindi Fresh na magkasya. fresh. Puno nga. Yaw tayo guys ng isda. Kalaki. Laki. Ano bang isda to? Dorado? Dalaga yan. Dorado? No? Oo. Laki. Check natin guys yung ano, ampalaya. Ay, ampalaya, sitaw. Kung ano na, naluto na. Tikman mo, ante. Tikman mo. Walang putman. Pwede na. Pwede na eh. Nalinay na. Yan naman guys ang ating inihaw. Sarap oh. Ang sarap guys dito oh. Ang fresh ko. We're here.
Ayun na, may ihawan man pala eh. Kamusta tita? Hi, piluto na kami. Wow, sarap po. Sarap tulog ni JD Binaba ko na sa sasakyan, binaba ko lang. Tulog siya sa sasakyan. Nag-picnic si JD dito oh. Kaya nga may battery sila sa Naunahan kami sa may cottage guys. Mayroon ka ng ring kang pang-content mo. Ganda dito sa Tamaraw Chin Pool. Welcome to the Tamaraw Chin Pool Farm. Kaya lang guys, wala nang Tamaraw, namatay na. Pero sa Mount Iglit meron pa. Ganda dito. Ang sarap sana guys sa tabing kaya lang mainit. Isa lang kasi ang cottage nila dito eh. Ganito sana ang mapalagay sa Danlog. Kawawa sila dun eh kapag tag-ulan. Pag malalim yung ilog, hindi sila makalabas. Ayan mga ka-dragon, buti nakalabas na kami sa Sitio Albunan kasi ayan na yung ulan. Delikado pag nabutang kami ng ulan, hindi kami makatawid yan sa ilog. Pero sabi nung teacher may shortcut daw dito, kaya lang hindi naman namin mahanap kanina at wala naman kaming kasama. Kaya dito na lang kami sa ilog dumaan. Hoy, sarap. Sarap ng kamay ng Tiligaya. Tikman nga natin. Sarap ng isda. Naginap ko to si ate. Naksit mo dito ko. Ang sarap na yung Ha? Tayo sa kanag ko ng pangano? Yung kay ate. Ang sige ba ka? Pati kahoy. Meron pa tayong dito ulit yung kawali. Ang sarap nito oh. Akin tong dilaw sa loob oh. Paborit. Buge. Dorado. No, antay? Dorado? Sarap yan. Dorado. Paborito ni mamang isda yan, dorado. Sigurado. Walang sa'yo maya-maya. Pang lang yun, pang prito masarap. Mataba pa. Yung masarap. Sita. Grabe guys, ang sarap ng ating ulam. Ibagsak mo na yung kwan isda. Ito. Hindi pa sarap. This is life. Sige, may ihaw na kayong kambing. Sariwa si Murto. Kain tayo mga Kain tayo mga ka-dragon. Kain tayo mga ka-dragon. Sarap. Yun, sarap oh. Ito guys oh. Tinangkan dati ko ako nun eh. Tipal. Kuya, may paborito yun. Mag-anak niya. Gusto ko. okra. Malaking misili na eh. Nag-imas ni guys. Kain. Diba? Sabot kayo. Tayo ko lang kasi busog ko. Hindi ako mabusog. Kung na may malaking kondo, no? Ha? Nakapagawa nga nga. Wala sa payong pa.
Naba na. Lang ito. Tapos, oh, ikaw. Nabasa ko ka ano. Nasa di ba? Hindi tayo gagawin daw. Tayo gagawin daw. Nagkakaroon mo na katapos niya. Wala ka tayo sa isang kabila. Kakarating tayo ng nagsupat. Ano dito? Wow. Nagkaugas pa lang ako yung ganito dito. Ako naman lagi mag-aalaga ng baby. Ha? Ang ganda niya yung test. Pag kulang yung kanin namin guys, maghihit kami sa kabila. Nagdalagan na din na po. Ikurang ka no. Kaya may ulam pa kayo guys. Masama pa kayo. May tinulong Kaya baka sobra yung kanin niyo dyan, Tess. Dito pa ito din. Suka. Ha? may kabango. Nakasarap. Ano yung magsalita sa kamila? Pinas sa Turkey. Ano yung dito? So yung mga ka-dragon, pauwi na rin po kami at update na lang namin kayo guys kung ano yung kung kailan namin papa-check up si Indang. Ayan, thank you so much po Ma'am Lloyda. Thank you so much po, Ma'am Lloyda. Bye guys.